Hello everyone! Welcome back to our channel. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aming channel, please subscribe na. 1, 2, 3, come on! Come on, come on. Today's vlog, ang gagawin natin ay magluluto tayo ng Okoy. Pero wala ditong yung maliliit na hipon, kaya ngayon ay yung maliliit na isda ang ating gagawin. Pakita ko sa inyo. Alright, ito yung meron tayo ngayon na ating iluluto. Ayan siya. Maliliit lang siyang isda. Kasi ito lang yung available dito sa amin ngayon. So, ito yung ating iluluto habang nag-i-school yung kids. Magluluto ako ng lunch. Alright, let's go! Alright guys, pakita ko na sa inyo ngayon yung okay natin. Nilagyan ko na ng pampalasa, ng itlog. Yan, pakita ko sa inyo kung anong itsura na. Alright, ito na yung itsura niya ngayon guys. Meron na siyang pampalasa, meron ng mga bawang sibuyas, itlog. Ayan, ang gagawin naman natin ngayon is ipiprito natin siya. Ayan siya. Ayan. Puting sibuyas yung nailagay kasi wala na kaming red na onion, kaya yun na lang muna. Alright, let's go. Start na tayong magluto para makakain na tayo ng lunch. Alright, eto na. Nag-umpisa na tayong magprito ng ating okoy. Yan, update ko kayo mamaya ng konti. Yan. Excited na akong mag-lunch. Alright, nabaliktad na natin yung ating okoy. Gawin lang natin tong procedure na to hanggang maluto natin lahat yung ating okoy. Medyo madami siya. Pero, ayan. Gusto ko medyo malutong siya. O malutong. Ayan. So, ibabrown ko lang to and lutuin natin ang the same procedure natin. Alright. Update ko kayo guys. Alright, oh, nagbabrown na siya. Ayan, medyo brown na. Tapos pwede na natin siyang hanguin. Tapos luto pa tayo ng more. Ayan, may naluto na tayong dalawa. So ngayon, tikman naman natin kung anong lasa. Yummy. Sarap sa suka. Alright, ito yung ating second batch. Inuulam na ng aking habibi yung first batch natin. Tapos, meron naman tayo dito ng third batch. Ayan. Ayan siya. There we go. Madami pa tayong tira dito guys. Wala pa sa kalahati yung naluluto ko. Ang dami pala nito. Isang ano to eh. Isang kahon siya. Isang pack siya. Isang package siya na isang kahon. Marami palang masyado. Ewan ko sa inyo kung na-try nyo na to. Ito yung maliliit na isda. Yung puting isda. Parang silver yata ang tawag doon. Kalimutan ko na, itapon ko na yung ano eh, yung kahon. Pero yan siya. Ayan. Habang nagluluto tayo na. Alright guys, konting update lang. Ito yung naluto natin so far. Tapos yung iba, siguro mga 4 yun na ulam na ng asawa ko. So, tapos marami pa rin tayong iluluto dito. Marami pa rin siyang tira pero
Mamaya ko na lang siya iluluto kasi nagugutom na ako kasi anong petsa na. It's 1:22 ng hapon. Hindi pa ako nagla-lunch. Kasi nga busy sa kids. Inuna ko sila. Tapos yan pa yung lulutuin ko. Tapos ito na yung natapos. So kakain muna ako ng lunch. And then si Chloe, in 15 minutes, mag-i-start na ulit yung school niya. So kakain ako habang wala pa yung school. Habang hindi pa nag-start. Ayun. So, kain tayo guys! Yan yung ating ulam. Tapos, ito meron ako dito ng suka. Tapos, meron tayong konting kanin dyan. Yan siya. Let's go. Try na natin siya. Alright guys, kain na tayo. Ito yung niluto natin na okoy. Tapos meron ditong sausawan. Tapos meron ditong kanin. So kakain na ako. Gutom na. Past 1 na. Kita nyo ba? Sarap siya guys. Kain tayo. Sausaw natin sa suka. Yum, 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 yum. Mga anak ko kumain na. Tapos yung husband ko kumain na rin siya habang nagluluto ako. Pinauna ko na siya kasi busy siya sa office. Sabi ko wag na akong hintayin. Panalo sa suka. Ako pa naman mahilig ako sa maasim suka. Tapos itong suka natin, maanghang. Yung suka na ano, may babad na sili, bawang, yung mga ganon. May nabibili kasi ditong ganon sa Filipino store. Suka siya na may babad na. Sarap siya. Hindi naman masyadong maanghang pero yung ano ba tawag doon? Pampatakaw, parang ganon. Pampatakaw kumain. Ganon. Kain tayo guys, kain. Sarap kumain, sarap. We love to eat guys. Puting isda siya eh, puti. Pag naluto siya, puti siya. Wala kasi yung hinahanap kasi namin yung hipon, yung maliliit na hipon. Wala kaming makita. Next time, pag may nakita kaming maliliit na hipon, yun naman lulutuin ko. Pero, yan. So. Gora, kain na.
Kumusta na kayo mga kagora? Hello, September! Month na! Pasko na! Masaya na naman. Pero ang wini-wish ko na sana before magpasko wala na si carbonara. Para naman yung Pasko ng buong mundo masaya, 'di ba? Nag-uusapan namin ng asawa ko yun na sabi ko sana sa araw ng Pasko wala na lahat ng corona. Papasko na sa ating lahat sa buong mundo. Sarap nito. Baka nasasarapan lang ako kasi hindi ko alam kung kailan yung huling beses ako nakatikim ng ganito. Couple years na rin naman. Kasi nung nakatira kami sa Japan, wala namang ganitong mabibilhan ng isda na ganitong maliliit or yung okay talaga yung tawag doon, yung maliliit na hipon, di ba yan? Tsaka alam nyo ba nasa Japan kami? Nakakamiss ang Filipino food. Alam niyo yun? Kasi doon sa Japan, doon sa tinira namin, mas marami yung Indian restaurant or Indian store kesa sa Filipino store. Tapos, nung nandun naman na kami, nagkaroon ng isang Filipino store. Finally, tapos pinuntahan namin yon. Sobrang mahal naman. Mahal ang tinitinda nila doon. Hindi naman masarap. Ang isang siopaw ay $5. Isang siopaw. Kaya ano? Ang halo-halo ay $8. Tapos maliit lang. Kasi sa Japan, maliliit lang yung ano doon eh, serving. Or baka nasanay lang ako dito na malalaki yung serving. Kasi dito sa Texas, malalaki yung serving. Isang serving nila parang pang 3 tao na. Ganun. Kaya nung pagpunta namin sa Japan, everything is small serving. Ang road is small pero mababait naman yung tao. Malinis. Safe na safe sa mga kids. Yan. Yun lang yung ano, gap. Or, I mean, yun yung pagkakaiba. Doon sa Japan, maraming tao naglalakad. Dito, sa Texas, wala. Kasi dito, malalayo. Hindi katulad sa Japan, tabi-tabi yung mga buildings, store, ganyan. Dito, hindi. May good and bad din. But anyway, kain na tayo. Kain. Nabubusog na ako.
Alright guys, lunch is over. Tapos na, busog na ang aking anaconda. Ayan. But anyway, ngayon naman is time for Chloe's school again. Alright. Thank you guys for watching our video and see you to the next video. Kung hindi pa po pala kayo nakasubscribe sa aming channel, please subscribe na. Bye!